Hello po, a blessed day po sa inyo pong lahat. Siguro po karamihan po sa atin mahilig mamigay ng regalo. Regalo para sa parents, sa partner, para po sa mga anak, or para po sa mga friends. Especially po pagka may mga special occasions, di po ba? Pero meron pa akong tanong. Ano naman po kaya ang pinakamainam na regalo na pwede po nating maibigay or maihandog po para po kay Lord? Alam po ba natin kung ano po yun? Mababasa po natin sa Romans 12 verse 1. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay nyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba nyo sa Diyos. Amen po. Kaya today po, masaya po muli ako na makapag-share po sa inyo ng bagong song po ni Lord na pinamagadan po natin ang buhay ko'y alay ko. At alam ko po na popular po sa inyo ang song na to, kaya sa mga nakakaalam po ng tune ng song, tara po, sabayan niyo po ako. Simula pa noon hanggang sa ngayon, di mo ako pinabayaan. Walang alinlangan, maging pagkatakot man, dahil alam ko lagi ika'y nasa aking tabi. Ang buhay ko'y alay ko at lahat ng kakayahan ko, gamitin mo para sa'yo. O Diyos, ang araw ko'y alay ko, as ang pangalan mo. Bilang buhay na sakripisyo, ang buhay ko'y alay ko. Ang mga nakalipas at ang hinaharap, sa iyo pinagkakatiwala. Pagkat wala nang iba na mas higit at may kayang makapagbigay liwanag sa aking landas. O Diyos, ang buhay ko'y alay ko at lahat ng kakayahan ko, gamitin mo para sa'yo. O Diyos, ang araw ko'y alay ko, itataas ang pangalan mo. Sakripisyo, o Diyos, ang buhay ko'y alay ko. O Diyos, ang buhay ko'y alay ko, at lahat ng kakayahan ko, gamitin mo para sa'yo. O Diyos, ang araw ko'y alay ko, itataas ang pangalan
Let's sing and cling to Jesus every day. Thank you po and God bless us all.